Sila rin ang gagastos nung pondong request nila. Normal din yun. Wala rin masama doon. Eto na. Sila rin ang mag-o-audit sa sarili nilang paggamit ng pera natin. Yun ang masama. Ginigisa tayo sa sarili nating mantika. Ikaw ang nag-request ng pondo, ikaw ang gumamit ng pondo, ikaw rin ang mag-liquidate. Sa paanong pamamaraan? Pirmahan mo lang, certify mo lang na tama yung paggamit mo sa pera ng taong bayan. Ayos na. Hindi sila pwedeng silipin, hindi pwedeng buksan ng Commission on Audit ang kanilang libro. Ito'y isang malaki at garapalang kalukuhan sapagkat malinaw sa ating saligang batas sa Article 9 of our Constitution, tanging Commission on Audit lamang ang tagapagtaguyod ng wastong paggamit ng pera ng bansa. Tanging Commission on Audit lamang ang pwedeng magsagawa ng proper accounting and auditing procedure kung tama ba yung paggamit sa pera ninyo, hindi ang mga mambabatas. Kaya kung tayo pala rin, sisikapin natin maibasura yung ugat ng korupsyon. Yung sinasabi kong ugat, dahil tuwing taon ay nagpapasa yung GAA, yung General Appropriations Act, yung taunang budget ng ating gobyerno. Doon nila kinukuha, pera nyo yun. Kaya nga sinasabi ko, paano natin labanan ng korupsyon? Dito sa tatlong pamamaraan na inihahain ko ngayon sa inyo. Amyendahan natin yung plunder law, ibaba natin from 50 to 5 million. Labanan natin yung concurrent resolution number 10, ibasura natin, hayaan natin ang COA na gawin ang kanilang trabaho. Dahil ang nag-uutos, nagtatakda sa trabaho ng COA ay hindi simple resolution, hindi simple Republic Act, hindi simple special law, kung hindi ang ating saligang batas. And in the orderly workings of government, there is no law higher than the Constitution. Dapat sundin, tupdin at gampanan ang pinag-uutos at may garansya ng ating saligang batas. Babasura natin yung resolution number 10 at tuldukan na yung certification, yung liquidation by mere certification. At ikatlo, ito naman ay para sa benepisyo ng mga manggagawang Pilipino. Nais kong isulong yung standardization of wages, yung pagkakapantay-pantay ng sahod ng lahat ng manggagawa. Dapat walang discrimination sa sahod na nagtatrabaho sa Mega Manila at sa probinsya. Kung magkano sinasahod ng mga nagtatrabaho sa Mega Manila, dapat ganun din ang sinasahod ng mga taga-Caraga, ng mga taga-Butuan. Dahil hindi totoo na mas mura ang buhay sa probinsya. Prueba, ang presyo ng isang hita ng Jollibee na may isang pirasong kanin at may gravy sa Metro Manila ay siya ring presyo ng isang pirasong hita ng manok na may kanin at gravy sa Jollibee dito sa Butuan City. Paano naging mas mura ang buhay ninyo dito sa Caraga kung iahambing sa Mega Manila? Pangalawang prueba, ang porsyento ng income tax na ipinapatak sa mga nagtatrabaho sa Mega Manila na kumikita ng higit na malaki ay siya ring porsyento ng income tax na ipinapataw sa mga manggagawa sa Caraga dito sa Butuan City. Subalit mas maliit ang sinasahod. Paano naging mas mura? Nasaan ang pagkakaparehas? Nasaan ang pagiging patas? Pangatlong pruweba, yung mga pamilya sa construction company. Yung trabaho ng mason sa construction company dito sa Butuan, dito sa Caraga, nagbubuhat yan ng isang sakong simento sa kanyang balikat pasan-pasan. Ay siya ring trabaho ng mason sa Greater Manila. Yung bigat ng isang sakong simento sa Greater Manila ay siyang bigat ng isang sakong simento na pinapasa ng manggagawa dito sa Caraga. Bakit mas mababa yung sinasahod ng mason sa construction company dito sa Caraga kung iahambing mo sa Metro Manila?
nasaan yung pagkakapare-parehas. Kaya nais kong isulong yung standardization of wages. At panghuling pruweba, ang presyo ng petrolyo at diesel at kerosene sa Mega Manila ay siya ring presyo ng diesel, ng petrolyo, ng kerosene dito sa karga. Pareho lang. Paano naging mas mura ang pamumuhay ninyo dito kung iahambing sa Mega Manila? And these are the 3 legislative ideas that I will be pushing for. Kung sakasakaling ako ay papasa sa inyong pagsusukat, sa inyong pagkikilatis, sa inyong pagpili kung sino ang inyong tatangkiliking 12 senador pagdating ng May 12, 2025. At kung sakali ako ay makakapasa sa inyong mataas na gagamiting panukat, ang pakiusap ko, kung maaari, bigyan niyo naman ako ng isa sa inyong 12 pipiliing senador pagdating ng 2025. At alam ko rin na napakaraming problema ng ating bansa. Pero naniniwala ako, korupsyon ang punot dulo niyan. Baba natin yung plunder from 50 to 5 million. Balik natin ang kaparusahang bitay o death penalty sa mapapatunayan nagnakaw sa pera ng taong bayan. Sapagkat ito'y maituturing na isang karumal-dumal na krimen. Bakit? Ang biktima hindi isa, hindi dalawa, hindi lang tayo. Pag may nagnanakaw sa gobyerno, kada piso ninanakaw mo, sa buhay ng Pilipino ang kinikitil mo.